Pandemya na isang sangaya na programa iti radyo nga pakaitampukan iti napateg nga ad-adal. Ad-adal nga mainaig iti panagbasa ti anak tayo ama ibinsa-binsa babaen iti panangipalpalawag dagiti nasisirib ken nasasariri nga manursuro. Isuda dagiti mamaestra ken mamaestro tayo iti DEP-ED Benguet nga inkay makadkadwa iti tangatang. Isagsagot kada kayo iti Department of Education, Division of Benguet, ken daytoy nga istasyon. Ayasak Di Kabenguetan. Great morning, my dear learners. This is your school on the air. I'm your teacher, Noemi Mary C. Lena. Our today's topic will be focusing on classifying object and musical instrument sounds heard. I hope you are ready and very eager again to listen to what we will be discussing today. Stay tuned as we go along with our lesson. After the discussion, you're expected to master the desired learning competency and to achieve the learning objective, which is classify or categorize object and musical instrument sounds heard. Before we start, I hope, dear parent, guardian, or the one who is assisting the child, that your child is comfortable and healthy. Kindly see to it that the necessary items he or she needs are with him or her. Guide and help her or him while she or he listens. Let her or him understand our lesson today. Thank you for helping. Let's review the lesson that you had in your module. There are many things that produce sounds. We can classify them through the sounds they produced. Like, for example, objects and musical instruments. Musical instruments are objects that produce musical sound. Objects are things that produce sounds too. I will name things and try to identify if it is an object or a musical instrument. Number 1, whistle. Is it an object or musical instrument? Yes, it is an object. You can see the policeman using it. Another, number 2, piano. Yes, it is a musical instrument. Did you see one? You can see it in the church. Number 3, guitar. Very good. It is a musical instrument. Your brother or your sister is using it while singing. Number 4, trumpet. Another musical instrument. You can hear it during parade, especially during Panagbenga Festival in Baguio City. Lastly, number 5, gun. Yes, it is an object. The policeman has it. Do you know the sounds of those objects and musical instruments that I mentioned? Let's go back to the whistle. What is the sound of a whistle?
Yes, we have said a while ago it is an object. It is not a musical instrument because it does not produce a musical sound. Another one that I mentioned is the piano. It is a musical instrument. Why? Yes, the sound it produces is pleasing to our ears. It sounds good. By the way, what is the sound? Listen to this recorded sound. The guitar and trumpet are musical instruments also. They make the song livelier. Here are their sounds. How about the gun? It is an object. The sound is pleasing to our ears. We have many things that produce sound. I will give more names of these things and try to imagine the sound. Classify if it is an object or a musical instrument. Tell your answers to the person beside you who is assisting you right now. Number 1, jeep. What is the sound? Is it an object or a musical instrument? Number 2, tricycle. What is the sound? Is it an object or a musical instrument? Number 3, drum. What is the sound? Is it a musical instrument or an object? Number 4, xylophone. What is the sound? Is it a musical instrument or an object? And number 5, telephone. What is the sound? Is it an object or a musical instrument? Did you get it correctly? Were you able to say the sounds of these mentioned things? Very good. We now proceed to the post-assessment part of your module. Kindly look into the page. Did you get correct answers? If yes, you are very good. If not, Hakuna Matata means no worries because we're going to look at it why you were not able to get the answers correctly. The post-test part of your module will test you how far did you understand our lesson. The instruction was to read the sounds written inside the ball. You're going to write this sound under the object column or under the musical instrument column. I will be playing those sounds. Number 1. In what column you are going to write this sound? Number 2. Is it under object or musical instrument? Number 3. Is it under musical instrument or object? Number 4. In what column? Object or musical instrument? Number 5.
In what column? Object or musical instrument? Check your score. Is it 5 over 5? You are very good if you got perfect 5. But if not, try to go over the different activities that you had. Your parents, guardians, or the one helping you with your module will help you. You can even contact me, your teacher, through texting or sending me message in my messenger account if you have questions regarding your lesson. We have to end it here, my dear learners. See you again in the next module. Remember to always pray. Goodbye and stay safe. Ayasak Di Kabenguetan. Magandang buhay! Kumusta na? Nag-enjoy ka ba sa una nating aralin? Sigurado ko yun dahil nagawa mo lahat ang mga gawain sa una nating module. Iyong ipagpatuloy ang pag-aaral sa pamamagitan ng pagbasa, pag-unawa, at pagsasagawa sa mga gawain na naihanda sa ikalawang module. Tingnan mo ang module sa sining na pinamagatang Ilusyon ng Espasyo. Pagkatapos ng ating aralin, inaasahang malilinang mo ang sumusunod na kasanayan. Una, nakikilala ang larawan na nagpapakita ng ilusyon ng espasyo. Pangalawa, na ipapaliwanag ang konsepto ng ilusyon ng espasyo at nakaguguhit ng larawan na nagpapakita ng ilusyon ng espasyo. Upang makabuluhan ang iyong pag-aaral, siguruhing basahin na mabuti ang bawat panuto bago isagawa ang gawain. Isagawa ang mga gawain at pagtatasa sa module ayon sa pagkakasunod-sunod ng pahina. Pangatlo, siguruhing personal mong sasagutin muna ang mga gawain bago mo isangguni sa inyong magulang o kay ate o kuya. Ang module ay may iba't ibang bahagi. Unang bahagi, alamin, ay mababasa mo ang mga dapat mong matutunan pagkatapos mong mabasa, pag-aralan, at may sagawa ang mga gawain sa module na ito. Kalawang bahagi, subukin. Isagawa mo ito upang malaman ang iyong kaalaman sa ating aralin. Ang ikatlong bahagi, ang balikan. May gawain dito na susubok sa napag-aralan mo kahapon. Kung naintindihan mo ang una mong napag-aralan sa unang module. Ika-4, tuklasin. Sa bahaging ito, iyong sasagutin
ang gabay na tanong tungkol sa bago nating aralin. Ikalimang bahagi, suriin. Iyong babasahin, pag-aralan, at intindihin ang paliwanag tungkol sa bago nating aralin. Ika-anim na bahagi, pagyamanin. May mga gawain at pagtatasa na susubok sa iyong pagkaintindi sa paliwanag. Gawain 1, pagtatasa 1. Gawain 2, pagtatasa 2. Gawain 3 at pagtatasa 3. Ang susunod ay ang ikapitong bahagi, isa-isip. Ang bahaging ito ang susubok kung naintindihan mo ang konsepto ng ating aralin. Ikawalong bahagi, isagawa. May gawain dito na inyong sasagutin para lalo mo pang ipamalas ang inyong natutunan. Ikasyam na bahagi, tayahin. Masusubok dito ang inyong natutunan sa module. At ang ikasampung bahagi, karagdagang gawain. Inyong isagawa ang gawain upang ipamalas na naintindihan mo ang kabuuan ng aralin. Bawat gawain na inyong isagawa ay kailangang basahin at intindihin ang panuto. Lahat ng gawain dito ay nakalagay ang gagamitin mo sa pagsagot sa mga tanong o pagsasagawa sa gawain. Napag-aralan mo sa unang module ang pagkilala sa iba't ibang laki ng tao ayon sa paningin ng tumitingin sa guhit. Sa araling ito, hindi lang tao ang naiguguhit na ipinapakita ang iba't ibang laki, kundi mga bagay-bagay din na nakikita natin sa ating paligid. Iyong ipagpatuloy na basahin at isagawa ang mga gawain sa module na ito upang lalong mahasa ang iyong kaalaman sa pagguhit ng tao at mga bagay sa ating paligid na naipapakita ang iba't ibang laki ayon sa paningin ng tumitingin. Tingnan ang larawan. Hindi pareho ang laki ng bagay at tao. Ang larawan ay paliit ng paliit habang lumalayo sa paningin ng tao na tumitingin. Maging patnubay mo ang iyong kalaman sa pagguhit ng iba't ibang laki ng tao. Tingnan ang larawan. Ano sa palagay mo ang nakikita ng bata na malaki? Ang ibon ang malaki sa paningin ng bata. Bakit kaya? Ito ang inyong pag-aaralan sa inyong susunod na module. Pagbutihin mo ang pagbasa at pag-unawa sa nilalaman ng module bago isagawa ang bawat gawain upang malinang ang inyong kaalaman at pagguhit ng iba't ibang laki ng tao at mga bagay-bagay sa ating paligid. Tiyak kong makagagawa ka ng isang likhang sining na iyong maipagmamalaki. Ako'y nakaantabay lamang sa ating group chat. Sakaling mayroon kang isang guni at nandyan ang inyong magulang upang ikaw ay gabayan. Masayang pagpapatuloy sa inyong pag-aaral. Ako muli ang inyong guro, Ginang Myrna Pasyan, nagpapaalam. Ayasak Di Kabenguetan. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Yoli. Naranasan na ba ninyo ang mangarap? Halina't samahan ninyo akong tuklasin ang iba't ibang hangarin sa kwentong pinamagatang Ang Mga Pangarap ni Kambing.
Ito ay isinulat ni Jovelyn B. Tumilas. Iginuhit at kinulayan naman ni Joel C. Rolian. Ito si Kambing, ang alaga ni Mang Karding, mataba at ubod ng lambing. Gusto niya lagi ay nasa bukirin. Tuwing umaga, ipinapasyal ni Mang Karding ang kanyang alagang kambing sa may ilog na malapit sa kanilang bukirin. Ne! Ang sarap talaga ng tubig dito at ang linis, sabi ni Kambing sa kanyang sarili. Napansin ni Kambing na naroon din si Kalabaw na masipag na nag-aararo sa bukid. Nilapitan niya ito at kinausap. Kaibigan, laro muna tayo, ang sabi ni Kambing. Pasensya na, Kambing. Kinakailangan kong tapusin muna ang aking sinimulan. Magtatanim kasi ang aking amo ng palay bukas, tugon ni Kalabaw. Nagpatuloy si Kambing sa kanyang paglalakad. Nakita niya si Kalapati sa may puno at kinausap. Kalapati, bumaba ka riyan at maglaro tayo ng habulan, sabi ni Kambing. Hindi bumaba si Kalapati sa may puno. Hindi pinansin ni Kalapati si Kambing at lumipad na lamang ito papalayo sa may puno. Sinundan pa rin ito ni Kambing at hindi niya namalayang napalayo na siya sa bukid, kung saan naroon si Mang Karding. Hinabol pa niya ito hanggang sa may malaking bato at ito'y kanyang inakyat. Napaisip tuloy si Kambing sa kanyang sarili. Sana katulad ko siyang may pakpak. Gusto ko ring lumipad tulad ng Kalapati, sambit ni Kambing sa kanyang sarili. Malungkot na bumaba si Kambing sa may malaking bato. Nang hinayang siya dahil hindi man lang niya kayang lumipad tulad ni Kalapati. Sa kanyang patuloy na paglalakad, nakasalubong naman niya si Kabayo. Astig! Ang laking kabayo! Sana ganito rin kalaki ang katawan ko at kasing bilis din ng takbo, sambit muli ni Kambing sa kanyang sarili. Sa pagod ni Kambing, nakatulog siya sa may paanan ni Kalabasa. Sa kanyang panaginip, naroon si Kalabasa. Grabe! Ang laki ni Kalabasa! Sana katulad ko siyang may naglalakihang mga dahon, sabi niya sa kanyang panaginip. Nang tumingin siya sa may itaas, nakita naman niya ang mga puno ng kalamansi. Gusto ko ring nakasabit sa may puno. Sana maliit na lang pala ako tulad ng mga iyon. At palaging nasa itaas at kitang-kita ang mga nasa ibaba, sambit muli ni Kambing sa kanyang panaginip. Maya-maya ay umihip ang hangin na sadyang napakalakas. Nahulog ang mga bunga at dahon ng puno ng kalamansi. Tuluyan itong nasira dahil sa matindi at malakas na hangin. Nagising si Kambing sa tawag ni Mang Karding. Napaisip at tatauhan si Kambing. Mapalad pala ako. Tama na itong biyayang ipinagkaloob mo sa akin, Panginoon. Salamat po, Panginoon, at napakabuti ninyo sa akin. Dasal at pasasalamat ni Kambing. Kanina pa kita hinahanap, aking Kambing, ang sabi ni Mang Karding. Bumalik sila sa may bukirin. Napakasaya ni Kambing. Kontento na siya sa kung ano ang itsura at meron siya. Napakaswerte niya dahil nakatira siya sa malawak na bukirin at may mabait na nag-aalaga sa kanya na tulad ni Mang Karding. Kaibig-ibig, di ba mga bata, ang masayang wakas ng ating kwento? Ngayon naman ay mayroong mga katanungan na sadyang inihanda
upang mapagyaman mo pa ang iyong kaalaman. Sagutin sa ubod mong makakaya ang mga sumusunod na mga tanong at piliin ang letra ng tamang sagot. Unang tanong, ano ang pamagat ng kwento? A. Ang kagustuhan ni Kambing. B. Ang mga pangarap ni Kambing. C. Ang mga kahilingan ni Kambing. Tama, ang sagot ay B. Ang mga pangarap ni Kambing. Kalawang tanong, saan laging ipinapasyal ni Mang Karding ang kanyang kambing? A. Sa may bukal. B. Sa dagat. C. Sa may ilog. Tama, ang sagot ay C. Sa may ilog. Tanong na ikatlo, anong hayop ang unang napansin ni Kambing sa bukirin? A. Si kalabaw. B. Si kabayo. C. Si kalapati. Tama, ang sagot ay A. Si kalabaw. Ikaapat na tanong, sa kanyang panaginip, ano ang sinira ng malakas na ihip ng hangin? A. Kalabasa. B. Kalamansi. C. Kabundukan. Tama, ang sagot ay B. Kalamansi. Ang huling tanong, bakit mapalad pa rin si Kambing? A. Dahil ibinigay sa kanya ang lahat ng kanyang mga kagustuhan. B. Dahil pinagbibigyan siya lahat ng kanyang mga gustong kalaro. C. Dahil nakatira siya sa may malawak na bukirin at may mabait pang nag-aalaga sa kanya. Tama, C ang sagot, dahil nakatira siya sa may malawak na bukirin at may mabait pang nag-aalaga sa kanya. O mga bata, binabati ko kayo na pagtagumpayan nyo ang pagsubok. At bago ako magpaalam, laging tandaan, pahalagahan ang mumunting bagay na nagpapasaya sa iyo. Hanggang sa muli, ako ulit si Teacher Yoli at paalam mga bata! Ayasak Di Kabenguetan. Magandang araw sa'yo. Ako si Teacher Marta. Makakasama mo ako sa asignaturang Filipino. Muli akong nagagalak dahil alam kong nagpapatuloy ka sa iyong pag-aaral. Muli, magtulungan tayo, kasama ang iyong mga magulang o nakatatandang kapatid na kasama sa bahay, upang lalong makabuluhan ang iyong pagkatuto at siguraduhin natin na laging masaya at makabuluhan ang iyong pag-aaral. Awitin natin ang Bahay Kubo. Sabayan mo ang bidyong ito. Magaling! May napansin ka ba sa dulo ng mga salita? Tama!
Magkakatunog o magkakatugma ang ulihang pantig ng mga salita sa bawat dulo. Sa ngayon, tingnan mo ang iyong module sa Filipino na may paksang salitang magkatugma. Pagkatapos ng aralin ito, natatagal ng 5 araw, inaasahan na malilinang mo ang mga sumusunod na kasanayan. Una, nagagamit ang naunang kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng napakinggang teksto. Pangalawa, nagagamit ang pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa mga tao, lugar, at bagay sa paligid. Ikatlo, natutukoy ang mga salitang magkatugma at ikaapat, nasasagot ang mga tanong tungkol sa tekstong binasa. Upang maging makabuluhan ang iyong pag-aaral, siguraduhin lamang na basahin mo ng mabuti ang bawat panuto bago sagutin ang mga gawain. Ikalawa, isagawa ang mga aktibidad sa aralin na naitakda sa bawat araw. At siguraduhin na personal mong sasagutin muna ang mga gawain o pagsasanay bago ka sumangguni sa mga susing sagot na nasa huling bahagi ng module. Kung natatandaan mo ang mga natutuhan mo noong unang linggo, ang pangalan ay mga salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, puok, o lugar at pangyayari. Maaari mong gamitin ang mga pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa mga tao, lugar, pangyayari, at bagay sa paligid. Makikita mo ito sa mga kwentong nababasa o napakikinggan. Maaaring sa pakikinig o panunood sa balita na isasalaysay ang mga pangyayari sa isang lugar o pook na kinasasangkutan ng mga tao, bagay, o maging hayop. Samantala, sa pagsasalaysay, pagsasalita, o pagbabasa ng mga teksto ay mga salita ding nagagamit na magkakatugma o magkakatunog sa dulo o huling pantig ng mga salita. Halimbawa, huli nating basahin ito. Sabayan mo ako, bahay kubo, kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patula, upot, kalabasa, at saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid, nito'y panay na linga. Magaling! Pansinin mo ang mga salita sa bawat linya ng sakno. Munti, sari-sari. Kalabasa, mustasa. Mani, patani. Luya, linga. Ang magkapares na salita na magkatunog ang dulo ng pantig nito ay tinatawag na salitang magkatugma. Narito pa ang ilang halimbawa. Basahin natin, sabayan mo ako. Aso, oso. Nanay, tatay. Payong, bayong. Bakuran, palikuran. Mechado, igado. Nagprotesta, pista. Natutukoy at nakapagsasalaysay tayo gamit ang mga magkatugmang salita tungkol sa mga tao, lugar, at bagay sa paligid. Kaya, may mga gawain sa module na ito
na ikaw mismo ang tutukoy sa mga salitang magkatugma o kaya ay magsusulat ng pangungusap gamit ang mga ito. Sa aralin ding ito ay maaari mong masagot ang mga tanong ukol sa tekstong binasa, tulad na maigling tula at kwento. Pansinin mo na lamang na ang iyong karanasan sa mga nauna mong kaalaman o ang mga dating natutuhan hinggil sa pangalan ay magagamit mo sa pag-unawa sa mga babasahing teksto na ito. Halimbawa, sa pamagat pa lamang ng sumusunod na teksto ay mapapansin mo na kaagad ang mga pangalan. Bahay kubo. Tumutukoy sa ngalan ng bagay. Ako'y may alaga. Ang alaga ay tumutukoy sa hayop. Bahagi ng aklat. Ang aklat ay halimbawa ng bagay. Kapag nabasa mo ng mabuti ang mga tula o kwento sa inyong module, mapapansin mo ang mga sumusunod. Una, nagagamit ang pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa mga tao, bagay, lugar, hayop, pagkain, at pangyayari sa paligid. Ikalawa, mahalaga ang dating kaalaman o karanasan sa pag-unawa at pagsasagot sa mga tanong hinggil sa mga nababasa o napakikinggang teksto tulad ng tula at kwento. Ikatlo, natutukoy mo ang mga salitang magkakatugma. Kapag magkapareho ang bigkas o tunog ng huling pantig nito. Lahat ng mga kaalamang ito ay malilinang mo kapag babasahin mo ng mabuti at sasagutin mo ang lahat ng aktibidad na nasa module. Sana ay kagigiliwan mo ang mga gawain sa module na ito. Tandaan mo, nakantabay lang ako sakaling mayroon kang isasangguni. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam! Ayasak Di Kabenguetan. Magkakatulad na tradisyon, magkakatulad na kultura. Iisang lahi. Ilan lamang ang mga bagay na yan na matatagpuan sa isang bansa. Pero, hindi ito sapat upang maituring na bansa ang isang lugar. Magandang araw sa iyo, butihin kong mag-aaral. Ako si Teacher Aubrey Madugay at ito ang Pilipinas, isang bansa. Naisip mo na ba minsan kung bakit ang isang lugar ay maituturing na bansa? O di kaya naman ay kung bakit ang Pilipinas ay isang bansa? Lahat ng mga yan ay matututunan mo at masasagot sa unang aralin natin sa ngayon tungkol sa bansa at ang 4 na elemento ng pagkabansa. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, maglaro muna tayo. Alam mo bang laruin ang 4 picks 1 word? Kung hindi mo pa alam, narito ang halimbawa. 4 pictures or 4 na larawan ang iyong mapag-aaralan upang mahulaan mo ang isang salita o 1 word na sagot sa puzzle. Para hindi ka mahirapan, hanapin ang sagot sa loob ng kahon. Tingnan ang unang larawan. Ito ay yelo. Pangalawa, ang lalaki ay nakasuot ng jacket. Pangatlo, bansang Canada. At pang-apat, nakabukas ang freezer. Ano kaya ang sagot? Tama! Malamig. Bakit malamig? Ang yelo ay malamig. Ang lalaki ay nakasuot ng jacket dahil malamig. Ang bansang Canada ay may temperatura dahil malamig. At ang freezer ay malamig. Ibig sabihin, ang pagkakapare-pareho ng larawan ay malamig. Ngayon at alam mo na kung paano laruin ang 4 picks 1 word, narito ang 5 palaisipan na iyong sasagutin. Handa ka na ba? Ready na yan! Number 1. Ano ang sagot?
bansa. Number 2, ano ang sagot? Tao. Number 3, ano ang sagot? Teritoryo. Number 4, ano ang sagot? Pamahalaan. At number 5, ano ang sagot? Soberanya. Lahat ng iyong natunghayan sa ginawang gawain ay iisa-isahin nating pag-aaralan. Pagmasdan ang mga larawan. Ang mga ito ay halimbawa ng mga bansa. May maliit na bansa, may malaki at malawak na bansa, may malaking populasyon na bansa, may pinamumunuan ng hari o reynang bansa. Ngunit ano ba ang kahulugan ng bansa? Ang bansa ay lugar o teritoryo na may naninirang mga grupo ng tao na may magkakatulad na kulturang pinanggalingan, kung kaya makikita ang iisa o pare-parehong wika, pamana, relihiyon at lahi. Upang mas lalo mong maalala kung ano ang kahulugan ng bansa, tandaan ang mga sumusunod na salita: lugar, teritoryo, at tao. Ibig sabihin, ang bansa ay isang lugar o teritoryo na pinaninirahan ng mga tao na may sariling kultura, wika, pamana o lahi. Ang mga taong nakatira sa isang teritoryo na may sariling wika, pamana, lahi o wika ang siyang magbibigay ng pagkakakilanlan ng bawat bansa sa buong mundo. Ngayon at alam mo na kung ano ang kahulugan ng bansa, magbigay ka nga ng isang halimbawa ng bansa. Tama! Pilipinas. Ang Pilipinas ay isang halimbawa ng bansa. Pero paano ba natin masasabi na isang bansa ang isang lugar? Ang isang lugar ay maituturing na bansa kung taglay nito ang 4 na elemento ng pagkabansa. Ang 4 na elemento ng pagkabansa ay tao, teritoryo, pamahalaan at soberanya. Tingnan ang mga sumusunod na larawan. Sila ay mga halimbawa ng tao. Ano kaya ang lahi ng mga taong ito? Tama! Sila ay mga Filipino. Ang tao bilang isang elemento ng pagkabansa ay tumutukoy sa grupong naninirahan sa loob ng isang teritoryo na bumubuo ng populasyon ng bansa. Ang populasyon ay bilang ng mga tao na nakatira sa isang bansa na tinatawag nilang mamamayan. Mahalaga ang papel ng tao sa pagkakabuo ng bansa dahil siya ang magtatatag ng pamahalaan, soberanya, at magtatakda ng teritoryo. Kung teritoryo ang pag-uusapan, ang tao ang siyang magtatanggol dito kontra sa mga kalaban o mga dayuhan na ibig manghimasok sa bansa. Ang tanong, ano ang unang elemento ng pagkabansa na ating napag-aralan? Tama! Tao. Tingnan ang larawan. Marahil ikaw ay nagtataka kung para saan ang linyang nakikita sa larawan. Ito ay para ipakita sa iyo ang teritoryo ng isang bansa. Total at napag-usapan natin ang tungkol sa teritoryo, ang kahulugan ng teritoryo ay tumutukoy sa lawak ng lupain at katubigan kasama na ang himpapawid at kalawakan sa itaas nito. Ito rin ang tinitirhan ng tao at pinamumunuan ng pamahalaan. Ibig sabihin, ang lahat ng anyong lupa, katulad ng kapatagan, burol, bundok, bulkan, hanggang sa mga isla at arkipelago ay pasok sa lawak ng lupain na bahagi ng teritoryo. Lahat naman ng mga anyong tubig,
tulad ng ilog, talon, lawa, hanggang sa mga kipot at dagat ay kasama ng lawak ng katubigan na bahagi ng teritoryo. Ang lawak ng katubigan at lawak ng lupain ang siyang basihan kung gaano kalawak ang katapat nitong himpapawid o kalawakan. Ang lawak ng lupain, lawak ng katubigan, lawak ng himpapawid at kalawakan ay pagmamay-ari ng bansa at ito ay pinamumunuan ng pamahalaan. Isa sa paraan kung paano pamunuan ng pamahalaan ang kanyang teritoryo ay palakasin ang puwersang militar. Ano ba ang pumapasok sa utak mo pag naririnig mo ang militar? Tama, sundalo. Ang sundalo, ano ang koneksyon ng sundalo sa teritoryo? Ang mga kasundaluhan ang siyang proprotekta at magbabantay sa teritoryo mapatubig man, lupain o kalawakan at himpapawid kontra sa mga kaaway o mga dayuhan na ibig pumasok ng walang pahintulot ng pamahalaan. Pero kung nagpumilit ang isang dayuhan na pumasok kahit ipinagbabawal ng batas, ay aaksyonan kaagad ng ating mga kasundaluhan sa pamamagitan ng paghuli at pagbabalik sa mga ito sa bansang kanilang pinanggalingan. Gayon din na posibleng paputukan sila ng baril o di kaya naman ay pasabugin kung sila ay nanlaban o gumawa ng pwedeng ikapapahamak ng mamamayan. Ang tanong, ano ang ikalawang elemento ng pagkabansa na ating napag-aralan? Teritoryo. Tama! Tunghayan naman natin ang sumusunod na mga larawan. Nariyan ang larawan ni President Duterte na isang politiko, mga mambabatas ng Pilipinas, Senate hearing at ang hukuman. Lahat ng mga ito ay sakop ng pamahalaan. Ano ba ang pamahalaan? Ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng mga tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. Sa isang demokratikong bansa tulad ng Pilipinas, ay ibinoboto ng mga tao ang mamumuno sa kanilang bansa upang magkaroon ng matatag na kapayapaan, kaayusan at sibilisadong lipunan, responsibilidad ng pamahalaan na magpatupad o gumawa ng mga batas, programa o plano para sa ikabubuti ng mamamayan. Ano ang ikatlong elemento ng pagkabansa? Tama, pamahalaan. Narito ang 4 na larawan. Ano ang tawag natin sa kanila? Magaling! Sila ay mga bayani. Ano ang ipinaglaban ng ating mga bayani laban sa mga dayuhan? Tama! Kalayaan. Ibig sabihin, ipinaglaban ng ating mga bayani ang kalayaan para makamit natin ang soberanya. Ano ang soberanya? Ang soberanya o ganap na kalayaan ay kapangyarihan ng pamahalang mamahala sa kanyang nasasakupan at kalayaang magpatupad ng mga programa nang hindi pinapakialaman ng ibang bansa. Tandaan ang mga sumusunod na salita. Kapangyarihan, kalayaan. Kapangyarihan at kalayaan tungkol saan? Kapangyarihan at kalayaan na mamuno sa bansa at kapangyarihan at kalayaan na magpatupad, gumawa ng mga batas, plano o programa para sa ikabubuti ng mamamayan nang hindi nakikialam ang mga taga-ibang bansa. Tingnan ang 2 larawan na ito. Ang ibig iparating ng 2 larawan na ito ay ang 2 anyo ng soberanya. Ano ang 2 anyo ng soberanya? Ang panloob na soberanya at panlabas na soberanya. Ang unang larawan ay pinapakita ang pagkakaibigan ng 2 bansa. Ito ay kumakatawan sa isang anyo ng soberanya na tinatawag na panlabas na soberanya.
Ang panlabas na soberanya ay pagkilala ng ibang bansa sa kalayaan ng isang bansa. Ibig sabihin, kinikilala o rinerespeto ng mga bansa sa buong mundo ang kapangyarihan at kalayaan ng hindi kumukontrol o nakikialam sa anumang desisyon, plano o batas, programa na ibig ipatupad ng ibang bansa o ng isang bansa sa kanyang nasasakupan. Ang pangalawang larawan ay ipinapakita ang pagpapatupad ng batas. Halimbawa, ang pagpapatupad ng batas trapiko ng isang pulis sa isang motorista na may violation. Ito ay kumakatawan sa isang anyo ng soberanya na panloob na soberanya. Ang panloob na soberanya ay pangangalaga ng sariling kalayaan. Ibig sabihin, may kapangyarihan ang pamahalaan na pasunurin sa batas ang mga mamamayan upang ang mamamayan ay hindi mapahamak o maparusahan. Ano ang pang-apat na elemento ng pagkabansa? Tama, soberanya. Ano ang dalawang anyo ng soberanya? Panlabas na soberanya at panloob na soberanya. Ang Pilipinas ay isang bansa. Ibig sabihin, ang Pilipinas ay isang teritoryo o lugar na pinaninirahan ng mga Filipino. Pero bakit nga ba ang Pilipinas ay isang bansa? Ang Pilipinas ay isang bansa dahil taglay nito ang apat na elemento ng pagkabansa. Ang apat na elemento ng pagkabansa ay tao, teritoryo, pamahalaan, at soberanya. Pero ang tanong, paano kung kulang ng isang elemento ng pagkabansa ang isang lugar? Hindi kailanman may tuturing na bansa ang isang lugar kung kulang ito ng isa o higit pang elemento ng pagkabansa. Ngayon at natutunan mo na ang tungkol sa bansa at ang apat na elemento ng pagkabansa, ang mga ito ay magsisilbing gabay mo sa pagsagot sa mga naihandang gawain na nasa module. Inaasahan kong matatapos mong sagutin ang iyong module sa loob ng 5 araw sa tulong ng iyong magulang, kapatid o sino man sa iyong pamilya na aagapay sa iyo. Tandaan, ang batang masunurin at matyaga, karunungan at kaalaman ay sa kanya'y maipagpapala. Hanggang sa muli! Ayasak Di Kabenguetan. Good morning. How are you? I hope all are in good condition. I am Marcela Bayas. I will serve as the facilitator of your first module in English. Today, we will be learning about the parts of a simple paragraph and the different text types. You will be reading simple in short paragraphs or texts. And you will also discover how writers present their ideas and their purpose in writing. This module is entitled Simple Paragraphs in Different Text Types, developed by teacher Sinamar Mayos. After the lesson, you are expected to master the desired learning competency and to achieve the following learning objectives. Number 1, recognize the parts of the paragraph. Number 2, identify the structure, purpose, and language features of different text types. When you were in grade 3, you have learned that paragraphs are made up of sentences. But what is a sentence? A sentence is composed of subject and predicate, and it expresses a complete idea. Let us have example. The bird is flying fast. The bird is the subject being talked about, while is flying fast is the predicate that tells something about the bird. Let us now proceed to our lesson. I have here a paragraph. I will read the paragraph first, then you're going to read afterwards. Filipinos have several values. We respect our elders and honor them. We also value others as shown in our bayanihan spirit, pakikisama, and pakikipagkapwa.
Many Filipino families value education for their children. Our people have a deep faith in God and love of country. Young Filipinos must practice these values that our elders have taught us. Let us answer the following questions about the paragraph. Number 1. What is the paragraph about? It's all about Filipino values. Number 2. Which sentence tells us the main idea of the paragraph? Filipinos have several values. We call this part the topic or the key sentence. Number 3. What values are mentioned in the paragraph? There are 4 sentences that talk about values. Let us read them. Letter A, we respect our elders and honor them. Letter B, we also value others as shown in our bayanihan spirit, pakikisama, and pakikipagkapwa. Letter C, many Filipino families value education for their children. And last one, our people have a deep faith in God and love of country. We call this part as the supporting details of the topic sentence. Last question. What sentence summarizes or ends the paragraph? Young Filipinos must practice these values that our elders have taught us. We call this part as the ending sentence or concluding sentence. A paragraph is composed of related sentences that talks or discusses a certain topic. And a paragraph has 3 parts. Number 1, beginning sentence, which is usually the topic sentence. A topic sentence tells what the paragraph talks about. Number 2, middle sentences, which are the supporting details. Supporting details give examples about the topic. Number 3, ending sentence, which gives the summary or conclusion about the topic. It could be a repetition of the topic sentence in different words. Now that you have learned the parts of the paragraph, let us also learn about the different text types. What are text types? Text types are the forms of how the text was written by the author for a particular purpose. There are 2 kinds of text in your module. Number 1, informational texts. These are written to give information to the readers. Examples are the text about problem solution, comparison and contrast, and procedural text. Number 2, narrative texts. These are stories that can be real-life story or fantasy. There are examples of text in your module found on page 6. Questions follow after each text that need to be answered before the next part. In your module, you have the part What's More, wherein you will find 3 activities, which is followed by an assessment. You have to read the given paragraph and follow the direction carefully. Let us have activity 1. The direction says, read the given paragraph, box the topic sentence, then circle the conclusion sentence. Example, Lito was a wealthy farmer. His farm is very wide and planted with vegetables. He also has 2 trucks that he used to deliver his vegetables to the market. Farming have made him a rich man. Based on the paragraph that we have read, what do you think is the topic sentence? Lito was a wealthy farmer. How about the concluding sentence? Farming have made him a rich man.
To wrap up our main lesson for today, there are 3 parts of a paragraph, namely, number 1, topic sentence, number 2, supporting details, and number 3, concluding sentence. If you have some questions, ask the help of your parents, guardians, or siblings. You can also text, call, or send message in Messenger to your teacher. After doing the activities and assessment, you have to answer also your post-assessment so that you will know whether you mastered the learning competency or you need to go back to the activities where you got low score. Use the answer key at the back page to check your answer. I think you're all eager to learn in answer. You can now proceed to accomplish your module. Just remember not to rush doing it. Be honest and enjoy reading, learning, and answering your module at home. God bless and always stay safe with your families. Ayasak Di Kabenguetan.